Welcome back mga kapuso, Biz Talk Time na, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Arjo! Mga kapuso, it's time for Biz Talk. Karong buntaga makauban nato ang small but remarkable kapuso actress, Jo Berry. Hello, Jo! Maayong buntag and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na? Hello po, okay naman po ako. At sinusulit ko po yung bawat oras na nandito ako sa bahay with family, syempre. Paano mo sinulit yung time mo habang wala mo na tayong trabaho, wala mo ng taping? Bumawi po talaga ako with sleep. Kasi yun lagi yung kulang sa akin nung lagi tayong may trabaho. Tapos nag-declutter din ako ng mga gamit. And bonding, syempre po. Kasi hindi rin ako masyadong lagi nandito sa bahay nung may trabaho. So, doon po ako bumawi with pamilya nga. And yung pet ko, yung pusa ko. Mas marami ka ng time ngayon, no, with your family and of course, your pets. Opo. And of course, syempre, tinagurian kang small but remarkable bilang dramatic actress. Syempre, with the success of Own Nanay. Naku, mas marami bang blessings yung dumating sa'yo after the teleserye? Opo. And sobrang thankful po ako kasi yun talaga yung big break na nabigay sa akin. And alam ko, hindi ako ma-recognize kung hindi dahil dun sa role ko sa Unanay. Sa likod ba ng camera, ano ba si Jo Berry? And si Jo Berry po, bago pa man din siya mag-artista, isa din siya dun sa mga simpleng anak, ay simpleng tao na nagsistrive to have a better life for herself and for the family, makakapag-provide, and at the same time, magawa niya yung mga bagay na makakapagpasaya and makakapag-build up din sa pagkatao niya through the years or habang tumatanda siya. So, after ko po kasi ng college, nagtrabaho ko sa isang BPO company kasi gusto ko din mag-take pa ng another course. So, sabi ko, ayoko naman maging burden sa family ko. Kaya gusto ko pa aralin yung sarili ko pa ulit after kong graduate. Ayan, I was about to ask sana, kung hindi ka naging celebrity ngayon, ano sana yung trabaho or profession mo that you wanted to pursue? Gusto ko pa rin, hanggang ngayon po, gusto ko pa rin i-pursue yung pagiging abogado. Kasi simula bata ko, yun yung dream job ko eh. So sabi ko, pag may pagkakataon ako ngayon, gusto ko pa rin ituloy yun. Or anytime soon, kung mabibigyan ako ng chance. Sana no, you'll pursue law anytime soon, lalo na ngayon, pwede nang, I think, online na ang mode of delivery of instruction because the next time we'll see you, baka Attorney Jo Berry ka na, Naku, diba? sana po, sana. Sana! Naku, you really come a long way from, dati hanggang ngayon na naging artista ka na. Ano pa ba yung pangarap mo para sa sarili mo and para sa pamilya mo, Jo? Gusto ko pong ma-explore nga yung acting. Gusto ko magkaroon pa ng iba't ibang characters. And gusto kong mabigyan ng mas komportabling buhay yung pamilya ko. Gusto kong makabili ng bahay for my parents. Grabe, napakabait mong anak. Oh, And I'm sure sobrang po. swerte ng family mo sa'yo, Jo. Because hindi mo lang iniisip yung sarili mo, but your family as well. And eto, syempre lahat tayo maraming mga pinagdadaanan sa panahon ngayon. Message of hope mo sa lahat ng ating mga kapuso na nanonood all over Mindanao. I know that lahat tayo po sinusubukan ng pagkakataon ngayon sa dami nangyayari sa bawat isa sa atin and syempre sa bansa natin sa buong mundo. Just always remember na things will get better. Parang hindi pa po natin nakikita ngayon pero it will get better. Let's get to know Jo Berry this time. Meron kami tinatawag na 2-on-2 dito sa At Home. Magbibigay ka ng dalawang bagay din sa dalawang, category na sasabihin ko. First category, eto naman, Jo. Top 2 na paborito mong kainin. Lasagna and chocolate cake. Mahilig ako sa sweet. Yeah, ako din. Top 2 na iniidolo mo sa pag-arte. Iniidolo sa pag-arte. Alden Richards and Carla Abellana. Eto, dream mo namang makatrabaho sa next teleserye. Glyza De Castro po. Gusto kong makatrabaho si Miss Glyza. And isa pa? Miss Carla Abellana. Ayun! Miss Carla Abellana. Eto naman. Top 2 na celebrity crush mo naman.
celebrity crush. Ken-chan. Ay, And And? Kayla Abellana ulit. Stay. Aba, Girl crush. Yes. thank you very much, Joe Berry. Thank Maraming you. salamat. And Thank you best regards sa po. buong family mo. Salamat po. Mag-ingat po kayong lahat dyan. Di pa matudan ni kapusong Joe Berry nga kinahanglan og dedikasyon ug pagpugi aron makabot ang atuang mga pangandoy. Chillax lang mo mga kapuso kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.